Ay, hindi ma'am, ano po, kami po yung sa from SMTK po ma'am. Yung order po nyo na 1 unit laptop from Sapphire Natural Beauty and Wellness. Ano po yun ma'am, worth 20,000 pero naka-discounted po sa ng 10K. Ay, dito po Asansor National Highway. Papasok Asansor National. Oh no! Ay, ma'am, dito po kasi po naka-address po itong package. My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do. So never be with you. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa panibagong araw, panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. At syempre, kung bago ka sa aming YouTube channel, ay mag-subscribe ka na. Muli, ako po si Ian Paragas at siya naman po si... Jomay Paragas. At ang pangalan ng aming sorpresa ay si Ma'am Dehan Monet 25, 18 years old from Asansor. Okay. At ang gagawin namin from ay... May in-order siyang 1 unit laptop from Sapphire Natural Beauty and Wellness worth 20,000 pero ang babayaran lang niya ay 10,000. Kasi nga discounted yon as a gift para sa kanyang debut. Ayan, so titignan natin kung ano magiging reaction niya kasi mahilig na ata siya mag-order dito sa Sapphire dahil ito nga yung sinabi ng tita niya na nagpa-surprise na ito yung ipaprank natin. So, hindi natin alam kung ano magiging reaction niya sa ating sorpresa. Kaya, Ano pang hinihintay nyo? Arat na! So, hi guys! Dito na tayo ngayon. So, abangan nyo na lang yung magiging reaction ni birthday girl. So, ano pang hintay nyo? Target locked. 18 niyo po pala, ma'am. Dibo niyo po. Sana all nagdidibo. Ay, hindi ma'am, ano po, kami po yung sa from SMTK po, ma'am. Yung order po nyo na 1 unit laptop from Sapphire Natural Beauty and Wellness. Oh my God! Ano po yun, ma'am, worth 20,000 pero naka-discounted po sa ng 10K.
sa amin? Ay, dito po, Asansor National Highway. Papasok ka sa Kayo? Oh, ano? Ay, ma'am, dito po kasi po naka-address po itong package po. Saksak po siya, ma'am. Di ba, naka-10, ano naman po siya, naka-discount. 10K. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Balik siguro po pang gift na lang po sa inyo. Wala akong emergency na laptop. Wala akong emergency na laptop. Ay, kasi ma'am, dito po kasi yung in-address, hindi po namin pwedeng ibalik po sa ano po namin dahil kami rin po yung mapapagalitan. Hindi ito po lang. Ito po, mawali niyo mag-meeting lang. Ako lang po open ng social media accounts. May boyfriend po kayo. Baka siya yung nag-order. Wala. Ba? Mama, yung cellphone ko. Baka may chat na hindi ako nabasa. Kanina nasaan? Di ba na maganda naman po yun. Tapos naka-discount na po siya ng 10K. Wow naman! Wow! Wow! Bali, half na lang. Pag online class, hindi po siguro Hindi ma'am, di bali, ano na lang po, tignan nyo na lang po doon at pirmahan nyo na lang po yung package. Pero may bayad po kasi yung 10K. Pero okay lang naman po, tignan nyo na lang po ma'am. Kahit ano lang po, para ito po yung, para may proof po kami na na-deliver po namin yung package. Hindi po ma'am, hindi po namin kaya na po. Dito po kasi nakalista po sa delivery po namin. Bali, ano na lang po, tingnan nyo na lang po doon. Kung same po yung signature, tapos yung signature. My life is brilliant. My life is brilliant. Ano po kami, FMDK, surprise mo, deliver ko. So, pang wait ang summer, natural beauty. Nangilugan ito po from, ano po kay Mary Ann, Steve, Tomara. Ma'am, bali po, ano po gusto niyo pong sabihin ko kay ma'am na nagpa-surprise po sa inyo? Tita, thank you. Ano ba yung summer? Totoo. Ate baliktad. Bali picture na lang po. 1, 2.
po natin para po tayo. At meron pong imanang message at babasahin po yan ni Miss. Happy 18th birthday, Jehan Monel. No more words but to wish you a good health and all the best in your life. Long live and keep reaching of your dreams. More candles will glow and blessings to come to you and to your family. Love you so much. To this precious and smart girl, my idol just want to bring you a happy 18th birthday. Wishing you all the best, mag-aral at mabuti. Alam ko namang ginagawa mo. Ever since you always make your parents proud, di lang sa mga magulang mo, kundi pati sa mga taong nakapaligid na nagmamahal at sumusuporta sa'yo. Isa na ako doon. Dito lang kami aalalay at susuporta sa'yo. Alam kong kayang-kaya mong mabuting lahat ng pangarap mo dahil determinado at porsigido ka. Sa lahat ng ginagawa mo, keep it up, Jay. Love, Lord, Tita Ann. So, yun nga yung mensahe para sa'yo. Ano rin gusto kayo ang gusto nyo na iparating ko para po sa kanya? Sa tiyaga. Wala lang masasabi dito basta thank you sa lahat. So yun nga yung message ng ating birthday celebrant. So happy 18th birthday sa'yo. At syempre, hindi pa nga po ito nagtatapos. May message po yung public. Happy birthday. Happy birthday. Nandiyo ko lang yung araw mo, tsaka pagiging ikaw palagi, tsaka yung mga success mo. Alam ko naman, paano yung abot ka sa galing-galing mo, nakakatitin nila rin sa mga bagay-bagay. Thank you. Yun yung napaka-sweet naman ng message ni BF. Sir, baka may papahabol pa po kayo. A few moments later. Gusto mo na ba mag-blow? Okay!
life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do. So never be